Ayun, ayun, malayo. O, forex to. Hindi pwede dito yung drive-by pa. Ano po ako eh, parang sabi dito makakano. Hindi dito pwede yung drive-by. Baka matira wabigan ng kami. Ay, pwede. Paano yan? Ano Felix mo? Ano ba? Paano gumanyan par? Ganyan nung lumabas yung ulo niya. Right click nga. Oo, right click. Wala pa tayo ba? Hindi, okay na. Okay na. May bala ko eh. 1,000 yung bala ko eh. Napakit ang pare. Ano ito 1,000? Sabak eh. Utang ina mo. Tao ka gana. Sige, top lane oh. Abul, abul, tara. Parang may katapan dito. Daso. Sige, sige, sige. Awal ka pa ba? Yan. Hindi mo nalulugi dyan. Sino na daw? Baba ka dito number daw, baba ka. Ito na, mag-rush na ha. O tara, dito na, dito na. Ito, ito, ito. Kami na, sabi na eh. Ako. Ito sa taas, ito sa taas. Patay, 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 patay. Ito, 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 ito. Kasi yung isa nun, wala na ba? Ano, naka-ano no? Naka-ano ba yan? Tawag sa, naka-nova. Malapit na sumabog yan eh. Nag-rock-rock eh. Putang ina, takbo. Eh, this lang ba? Nakakala ko permanent. Gogo. Pahit pa naman sa ano. Hindi pa naman tayo. Wala naman naman din sa atin, ha? Eh, meron. Wala. Ay, nabuti, nakababa ako eh. Anong meron dito? Ay, wala. Ano, natin na.
Hindi, pag-isa, pag-isa. Ito yun. Sige, alam ko yun. Di pa. Gilid-gilid nito man. House tayo, house. Gilid-gilid lang, gilid-gilid na ng bilog. Gilid-gilid na rin ng bilog, tapos ano. Eh, roast. Gilid lang ng bilog. Gilid lang ng bilog. Hindi sa aspect ko yan. Ayun, wala ito na ako. Wala yan. Sa mga isa, outlet, outlet. Ako na kasi outlet. Malakas. Lama? Yung isa ko ba siya? Pasok, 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 pasok. Dito sa bomba. Ayun, ano ulit? 185. 185. South. Around. Utang nila, no? Ito ako sa kabila. Ito ako sa kabila. Bago, nagkago ha. Ito ka. Ikaw, ikaw, nagkili ka. Ayun siya, oh.
Sa kabila. Utang ina. Low na to. Low na. Meron dyan, napapalapit sa inyo ha. May papalapit din sa inyo, may papalapit. Tapos dun sa may sa akin, low na yan. Ayun na. May gilid lang siya. May gilid sa may, ulo ata, dyan sa gilid mo. Sa puno lang, puno. Ayun na, sabi ko na sa inyo, sa gilid lang eh. Rush nyo na kayong dalawa yan. Kaya yan. Kaliwa kanan. Ayun o. Open o. Three, sabayin mo. Nice one. Nice. Back. Tago. Andyan sa may harap lang ng ano. Ayun na ha. Okay. Ito na sa likod. Three. Andyan na sa loob. Ito na sabi sa kanya. Papasok na. Ayun na. Sabi taas lang. Ayun. Utang ina. Nice one. Nice game. Nice. Nice. Ano mga dito?
Ano magano digdi maglagaw? Bigit ano da? Kepala stres misalnya. Kiri wala sa din mo. Ah, so tingin ka. Kaya kaya ba may batang guli? Dapat na layo.
Yan. Kaya mo, yung balik mo kung yun na ito. Patingnan mo mag-ate mo.
Thank you.